ngayon, papunta kami sa Chatham. Dito kami punta Chatham. Kasama si Jose at si Kiko. Medyo minamadali ko yung lahat ng mga kailangan nilang gawin. Pinaplano na. Kasi I'll be away for 2 weeks. Hindi ako mapapakali. So, binipiling ko maigi lahat ng mga plano. Inaayos ko rin yung sistema ni Joseph, the carpenter, tsaka ng team para talagang nag-guide si Joseph tsaka lahat ng gusto kong mangyari. Ma-execute ng tama. Nasa war zone po tayo. So, ito yung prototype ko ng bricks. Kahoy lang to, pero as much as possible, we're trying to attempt na ang itsura niya parang semento. Pero ito, puti pa to, gagawin tong color bricks pa. Tapos makikita nyo, magti-3D effect to dahil yung nasa loob, nakabaon talaga sa ilalim. So may ground effect din siya. Isa-isa rin siyang ginagawa. Ang difference lang, ito kahoy, hindi siya semento, hindi siya clay. Ganda ba? So, tingnan natin kung ano yung itsura nito pag natapos yung finished product, pag natapos yung isang buong pader. Hopefully maganda, hopefully successful. Ano mas maganda? Ganito na lang, Joseph. Kung makikita nyo yung mga bricks dito, ilang prototype kami. Ito yung unang prototype. Kung mapapansin nyo, mas maninipis yung grout, tsaka mas hindi magaspang. Ito yung pangalawang prototype. Mas makakapal na yung gaspang niya, tsaka mas matataba yung grout. So, ito yung naging final namin. Kasi dito mas makikita mo yung 3D effect ng brick. Kasi nakabaon talaga yung grout. So, yan. Talagang we're doing this. Everything should be perfect. Kaya marami kami mga sampling kasi pag ginawa to, dapat wala nang mali. Hindi siya yung pwedeng concept lang kasi gagawin agad. Okay, so of course, hindi ganun kabilis yung trabaho na ina-expect ko. Gusto ko mas mabilis pa. Hopefully, paglabas ng permit, full blast na. Grabe ang permit na. Tagal na namin hinihintay. And yun, gabing-gabi, kailangan namin pumunta dito dahil yung trabaho gabi. So, ganun kahirap to. Sa umaga, nagtatrabaho tayo sa Madrid, Philippines. Sa gabi, ginagawa natin construction. And yun lang. So, good night everybody, and I'll see you again tomorrow. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, ha? Bye-bye.